Nandito na sa harap ng ano. Good morning at dito na tayo sa ano. Dito na tayo sa Babae Project ulit. Ang galing ko muna yan, oh. May mga tao. Ciao po! Ako po, maraming nadaan. Ciao po! Ayun nga. Ha? Nagbabago sa model. Yung masahod ko, punta ulit sa'yo. Mga tangali ko lang. Wala pa? Bukas pa yan. So, sasunod dyan sa cut-off. Tatawagan ko sila. Dito na kayo pantay? Ha? Diyan ang daan nyo? Diyan na? Sa likod. Eh, tatakpan na rin eh. Dito sa... Ang dami rin kawayan. Lang dadaan, ha? Tadi na, ha? Gran? Oo. Ayaw mo yan, libo. Ayaw nyo na ako wala sa ito.
Na. Ulo ah. Ang ganti na lang. Kailangan kasi itong tanggalin gawa ng dito si Karen mag pa-plastering sa labas. Kapon dito sa loob. Nandito naman. Kaya tatanggalin ito. At magagamit naman ito sa baba. Tapos ibinagsak ko na lang dyan kasi wala nang sako. Ganti na lang. Nandito na sa harap ng ano, terrace. Hello. Ako na. Ako na.
Ano yun? Woo! Ano yun? Ano? Pwede to! Nero! Dito marinig lang ito. Dito marinig lang ito, kuya. Ha? Dito ba? Dito, para dito, zero. Magpuputol? Wala yung mikro dyan, sukatan ko to. Hirap po ko eh. Ngayon lang naman to. Dali mo si Arnel. Ito kasi ito. Ito butakan. Saan ka? Pagto. Uda. Uda. Bunga sa layo. Gamit ko saan eh. Aligiling? Diretso. Hati lang yung gis. Ayan. Kuntingin nyo na lang, tol. Right it. Nagka, bara. Bara sa loob. Sa lapis. Ito 5 feet. Okay, ulo. Iba mo yan.
Sisidan mo na ito man. Pagkabot ko na sa ito, magwarda tulo. Loob tulos. Amo.